here. So I have to be able to be heard. Welcome to KLASS, Kamalayan Learning Alternative Success System. Ayan. Welcome to our center, our class. So with the help of Minds, I am able to get new students. No? Siya ang nagre-recruit ng aking mga bagong estudyante. Yung mga friends niya ay kanyang talagang iniimbitahan. Actually, sinishare niya ito sa wall niya, and I think it has garnered a lot of supporters from that particular uh, group of minds. No? Okay, shared to welcome date making stars. All right, stepping up. Okay, all right. Anyway, so if ever somebody is listening, if you can actually get to go to my YouTube channel, find out if I am being heard, kung maganda ang aking quality ng voice ko, and let me know so that at least I am now going to be heard in both platforms, on both live streaming. Sayang naman kasi kung may problema. But I think sa aking nagiging experience dito ngayon ay mukhang okay. Okay, Judeline Garcera, Homok. Oh, matagal ka ng Judeline. Mga models, mga itsura nila ay mga parang mga fashion models, mga artistahin. Ayan. Okay. So, I actually posted a while ago in my Facebook wall about our topic for today, no? And I actually just mentioned about being, I was talking about the future, and I said that I am not a futurist. I am not a futurist, but basically, I know a lot about our future or what is happening or what is going to happen in the future. Pero sa Kamalayan, wala naman talagang future. Everything is happening in the present. Everything is just here. Walang past, walang future. It's just the present. But what what I am now really referring to when it comes to being futuristic is what is going to happen as we go along. Kasi kung ano tayo ngayon, kung ano yung ginagawa natin ngayon, ano iniisip natin ngayon, it will just carry on to the next moment, which is the future. Yun yung nangyayari. Yun ang future talaga. So, dito sa ating ginagawa na ating pag-explain, I want to be able to really now be specific about this thing that we want to know or learn. And this has something to do with what is going on in our life in terms of this pandemic and bakit nagkaroon ng shutdown or ng standstill at natigil lahat ng mga ginagawa natin, no? So what is this? Is this something that we have to now really uh, be able to reprocess in terms of reshaping our future? Well, yeah, it is that, no? Kailangan ay ito na ngayon ang kailangan natin bigyan ng pansin, no? We are given now this chance to be able to really shape up. Ha? Kumbaga, ito na kayo sasabi, mag-reboot. Sa Kamalayan ay walang future, everything is here. Tama. Hindi naman sa walang tayong future. Meron tayong future. Kaya lang, yung future na sinasabi ni Minds is yung mangyayari pa in the next few years or whatever. But pwede na natin puntahan yun eh. Kung talagang nananaisin na natin na i-create na natin yung future, ngayon pa lang, pag-usapan na natin, ano ba dapat ang ginagawa natin ngayon? Kasi our future really, yung terms of yung talagang alam ng mga karamihan sa atin, ay base yan sa ating present ngayon. What, ano ibig sabihin ng base yan or based from in our present times? Anything and everything, or rather everything that we actually are thinking about or our beliefs. Yung mga paniniwala natin, yung mga iniisip natin, yung mga nararamdaman natin ngayon will just project itself.
sa future. And it will just continue. Sasabihin natin, ay nako, bakit ganito pa rin ang nangyayari? Parang ang dami pa rin problema. Kasi nga, hindi mo pa rin binabago yung present times mo. Ito yung nangyayari sa buhay mo ngayon. Kung babaguhin mo ngayon ang iniisip mo, sabihin mo, maganda na ang takbo ng buhay ko, gaganda ang takbo ng buhay natin sa future. Kung gusto niyo pa rin pag-usapan yung future, sige, lagay natin yung future pa rin dyan. Pero bago natin talaga bigyan ng pansin yan, last week, maraming nabitin do sa aking pinag-usapan about yung luck or swerte. Ano ba talaga ang ibig sabihin ng swerte o yung luck? Meron ba talagang swerte? Meron ba talagang maswerte? O yung pwede ba talaga nating, sabi nga, pwede natin puntahan ang future. Pwede ba nating sabihin na ma-create natin yung swerte? Yan ang gusto ko ipag-usapan natin ngayon. Kasi hindi ko masyadong na bigyan ng panahon yan noon dahil naubusan tayo ng oras. First, I'd like to make a differentiation between being lucky and feeling lucky. Ano ibig sabihin nun? Ano yung being lucky and feeling lucky? Anong diferensya nun? May diferensya ba? Parang pareho no? Being lucky. Pag sabi mo, I am being lucky, ibig sabihin nun, maswerte ka. If you say you're feeling lucky, feel mo lang. Pero hindi natin alam kung talaga totoo. Pero ano ba talaga ang difference nun? Okay. Kung talagang gusto mo maging maswerte, you don't only have to feel lucky, but you have to really become or be lucky in terms of your beingness. Ano yung beingness na yan na sinasabi natin? Ito yung pagkabuo ng sariling pag-iisip, yung lahat ng kalahatan, buong kalahatan ng kaisipan natin, yung mga paniniwala natin. Kasi every time, for example, tayo tataya sa loto, ito yan Pag tataya ka sa loto, o tataya ka sa whatever, kung nagkakasino ka, o kung nag-ano ka, ang ano ang iisipin mo normally, yung mga nagsusugal dyan, yung mga sugalero, yung mga nagkakasino. Ano ang feeling nyo every time you actually bet on whatever, kung baccarat or slot machine or sa cards or yun nga, yung ano ang feeling nyo? Or yung ano tawag doon, yung tama, sa slot machine, may jackpot. Ano feeling nyo? Sana manalo ako. Di ba? Sana makuha ko yung kombinasyon na tama. Sana makuha ko yung tamang numero. Pati sa loto, di ba? Sana mahulaan ko yung lalabas na numero. Tama ba yon? Sa Kamalayan, dapat bang ganun yun? Yung uhulaan nyo yung lalabas na numero. Mukha naman parang may, ang ibig sabihin yan, merong talagang set of numbers na nakalaan na panalo. Ganun ba yon? Parang hindi Hindi ba? Let's look at it again. Pagtataya kayo sa loto, kunyari, di may numero kayong mga naka-reading isusulat dun sa coupon ba yan, whatever. So, ang tanong dyan is, are you able to really, o ang iniisip mo ba na merong kang parang gustong matsyempohan o matsambahan na yung mga numero na yun ay predicted na yun ang lalabas, na sana ganun din ang magiging numero na itataya mo. Or, ito yan or, since sa Kamalayan, we create our reality. We create our reality. So, kung meron kang mga numbers na inaalagaan, kunyari, yung iba dyan, marami ako nadidinig, may mga sinasabi sila na napanaginipan nila ang ganitong numero lumabas. So, kumbaga, for some time already, yun ang tinatayaan nilang numero. At yun ang sinasabi nila, ito ang lalabas dyan. So, ano ang ibig sabihin nun? Kini-create niya na yun ang magiging
ah, tamang numero na lalabas sa loto. Alright. Ano ang mas effective? Yung iisipin nyo na meron na nakatakdang numero or ikaw ang mismo magdidictate na itong numero to, ito ang lalabas. O, hindi ba? Since we create our reality, mas malaki ang chance na makuha mo yung numero na tatayaan mo. Alright. Ganun ba yan? Sige. Sundan lang ninyo ako. Ang susunod dyan kasi ay eto ngayon. Ilang kayo tumataya sa iba't ibang numero para lumabas ang mananalong numbers sa loto. Di ba milyon? Milyon-milyon yan. Iba-ibang numero yan eh. So, ibig sabihin yan, ang daming numero na kumbaga parang pinaglalaban-laban na kung saan isa doon ang magiging panalo na masitsyempohan sa pagbunot ng mga bola, ilan lang doon sa mga nagtaya ang pwedeng manalo. Hindi ba ganun ang mangyayari dyan eh, no? Alright. So, ang daming tumataya. Milyon yan. Iba-iba. Hindi ba nila napansin? Kaya, ang tagal bago nagkakaroon ng winner sa loto. Ano ibig sabihin ng ang tagal? Hindi ba? Minsan, ang laki-laki na ng prize money dahil nagpapatong-patong na. Dahil wala pa na nananalo. Ilang buwan na, wala pa rin nananalo. So, lumalaki yung prize money. Pero, wala, no? So, ang tanong dyan, bakit ang tagal bago magkaroon ng panalo? Isipin nyo, gano'n. Kasi nga, ang dami natin naglalaban-laban to get, to be able to predict o kung sino man yung makakakuha ng right combination na yan. Okay. Nawi-weekend. Humihina ang chance mo manalo. Lahat tayo, mahina ang chance ang manalo. Dahil nga, ang dami nating sabay-sabay na tumataya, iba't ibang numero ang iniisip. So, lahat tayo, mahina ang chance ang manalo. So, tumatagal, walang nananalo. Hindi naman tayo talo na, pero wala pa nananalo. Dahil mahina ang chance na manalo. Okay, so ano ang ibig sabihin nito? Ano ang aking solusyon dito? Mag-usap-usap kayo. Kunyari, ikaw ay miyembro ng isang organisasyon na ang miyembro nyo ay maabot ng, kunyari, sabihin mo ng 1,000 o 2,000 people. Kausapin mo lahat yung miyembro na yun. Sabihin nyo, tataya tayo sa loto, lahat tayo, tatayaan natin itong numerong to. Tatayaan natin. Marami tayo marami na. Kunyari, 2,000 lang. Pero marami na yung 2,000. Sabihin nyo, itong isang set of numbers, itong tatayaan natin. Sabay-sabay natin tatayaan yan. Pag nanalo, since malaki naman yung prize money, pagkati-atiaan natin ng 2,000 among our members, the 2,000. Di ba fair naman yun eh. So ano ibig sabihin yan? Mas malakas ang chance nyong makuha yung lotto numbers. Kasi, remember, pag ang collective consciousness, mas nagkakaroon ng puwersa yan eh, na mag-manifest rather, kesa yung kukonti kayo eh. Kaya nga, hindi ba napansin ninyo, ang collective consciousness natin ay negative. Kaya karamihan na nangyayari sa buhay natin, negative. Di ba? Yan yung problema sa atin. Yun yung nangyaring hindi maganda. Pero kung gagawin natin, mag-uusap-usap tayo, babaguhin natin ang kapalaran natin, iisipin lang natin ang gusto natin. Katulad na lang na, kunyari, tataya tayo sa loto, isang set of numbers lang tayo, at sabay-sabay natin tayaan yan. So, lahat tayo ngayon, nagkakaroon ng ng energy na binibigyan itong numerong ito na pwede talagang manalo. O ayan, sikreto yan
Ngayon, pwede niyong gawin yan. Para talagang, lumakas ang chance niyo manalo kayo sa loto. Kaysa yung paisa-isa kayo. Pag paisa-isa kayo, wala eh. I mean, lahat tayo talo eh. Pero pag yung, kunyari, isang barangay, buong barangay, ilan yun? No? O isang city, ako, mas malaki yun. Na talagang sinabi ng mayor, ito lahat, tatayan natin. Pag nanalo, yung pondo na yan, paghati-hati natin lahat. O, laki nun. Pwede pa rin, kahit na pinaghati-hatian ng ilang libo, malaki pa rin. Kaysa yung wala, kaysa yung bokya, zero. Nakuha niyo? So, ayan, being lucky, feeling lucky, we create our luck. So, importante feeling. Pero yung beingness, in terms of yung beliefs mo lahat. Kasi ang ating mga paniniwala, pag sinabi natin, ah, ako ay mananalo sa ganito, hindi kaya. Dahil may bumubulong sa atin, sa loob natin na, labo yan, hindi mangyayari yan. So, kung hindi ka buo, o hindi buo yung paniniwala mong mananalo ka, hindi ka mananalo. Alright. Ano ang difference din itong being optimistic and being positive? Being optimistic and being positive. May diferensya ba yun? Parang wala, no? Pero basically, meron. Anong ibig sabihin ng optimistic? Anong ibig sabihin ng being positive? Kasi positive may negative. Ang opposite ng optimist is pessimist, no? But basically, if you're an optimist, mas malakas ang chance mo maging mas positive ka. Kasi ang positive, hindi ka naman sa oras, lahat ng oras positive eh. Kung minsan negative ka in so many ways as well. Pero ang being optimist, yung optimist, it's a way of life. As a matter of fact, I used to have an organization called Optimist Club of the Philippines, which is actually under the Optimist International, no? And I became president of that. Nagpunta pa kami ng Amerika noon, attend kami ng mga convention. But anyway, what we would teach our members is to become optimistic. Kaya kami meron yung tinatawag na optimist creed. To be so strong that nothing will harm. Yung ganyan, babasa niya sa Facebook, ang dami na nagpo-post niya, no? Yung optimist creed. So, yun ang creed namin, optimist. Alright, anyway, so, okay, nakita na yung diferensya. Being lucky, feeling lucky, being an optimist, being positive. So, yan ang mga bagay na kailangan natin naintindihan so that we are able now to really make the kind of changes that we want to really make happen. Kasi itong pagbabago na ito, itong mga pagbabago na masasabi nating gusto nating mangyari na. Ayaw na natin itong puro problema. Yan ay kailangan natin maisip na meron kinalaman yan sa ating mga paniniwala. So, kailangan natin talaga bigyan ng pansin yung mga bagay na yan. Alright, so let's go now to our ano ba? Wala kayong katanungan? Minds, kayo ba? Wala kayong ano dyan? Alright, bakit ko konti ang mga ano? Bakit kayo hindi nagpa-participate? Ano bang problema nyo? Mga pagka naka-on naman ako bakit si Minds lang at saka si Judelin ang nababasa kong nandito ngayon? Tingnan natin kung meron mga nagda-like. Alright, sige, let's look at our Facebook page. Kung meron ng, wala? Bakit hindi ko yata? Bakit wala sa aking Facebook ang aking ano yun? Wala pa. Bakit wala siya? Anyway, so let's just muna. Bakit wala? Alright. Yun, there. Nakita ko rin. Okay, meron ng nag-like. Okay.
I'd like to say hello to Ernesto Torres Ocampo, Kidet Miart, Jenny Tenoria, Veronica Garcia, Jerry John Kasuga Jr., and of course mines, and Judeline. Okay, thank you for watching. All right, so, okay, at least alam natin may nanonood. Sige. So, share natin muna itong page natin para madagdagan. Ilagay natin sa ating Kamalayan Feel Good with Tato para magkaroon ng mga iba pang mga kondon. Minsan kasi, ano eh, we are listening po. Ayan, okay. Alam ko, nandiyan kayo, minds. Pero yung iba kasi parang nagtataka ako, parang wala sila, absent sila ngayon. My sister and daughter, while drinking coffee, buti pa kayo ha, nagko-coffee. Alright, my sister and daughter. May daughter ka na pala, Minds. Kala ko dalaga ka pa. Kilala ko si Minds. Meron na siyang mga anak. Malalaki na yung mga anak niya, mga teenagers. Na-meet ko sa Baguio. Mga magaganda. Katulad niyang ng mami nila. And her sister, watching. Alright, so let's go now to, kung wala na tayo sa luck. Dito tayo sa future ngayon. Ano ba talaga ang, ako nga, sabi ko nga, I have been more of really bent into telling people that ito, nandito tayo ngayon sa pandemic crisis na ito because we are actually supposed to start again our new life. All right? The future already is at a standstill at this point in time. Wag na nating wag na nating isipin na ibabalik pa natin yung nakaraan. Nakaraan tapos na 'yon. Yung nakaraan etong kinahantungan natin, itong nangyayari ngayon. Gusto ba ninyo manatili pa rin ito? Dapat wala na tayo dito. Dapat malagpasan na natin itong crisis natin. Kaya lang, kung ibinabalik pa rin yung nakaraan, ayan, mapapako tayo dito. Hindi tayo makakaahon. Okay, before I discuss that further, I'd like to read what Minds wrote about it. Minds, I'd like to first one. Alam ko, ang kwan mo is, your last name is Pingol, right? Pingol. Are you related? Kamag-anak mo ba yung nurse na na-feature yung nagpaanak? Yung nagpaanak recently sa sidewalk? Kasi ang apelido niya is Pingol. Sabi ko, naalala ko nga si Mines bigla. Sabi ko, kamag-anak siguro ni Mines ito. Or, whatever. Okay. Anyway, ang sabi niya dito, may katanungan siya. What can you say about electromagnetic spectrum? Also, self-mastery. How did you start knowing yourself? Okay, magandang topic, magandang question siya. As a matter of fact, yung electromagnetic spectrum ay isang, I would say, ano yan, ito na yung future na pinag-uusapan natin is basically going to be more, we will be dealing more with electromagnetic with this electromagnetic field. Kasi ito na yung actually sikreto kung paano talaga mapapaandar natin ang energy. Kasi nagbago na ang energy ng Earth And the energy of our Earth had not been able to really go full blast because people didn't know about this electromagnetic field that we are now actually using. Ilan lang ang gumagamit ng electromagnetic field. Ang iniisip nila, nuclear. Ang gusto nila gamitin, nuclear power. Kaya lang ang nuclear power, merong problema pag nagkaroon ng mga leakage, pag nagkaroon ng mga pagsabog, apektado ang marami. Pero ito electromagnetic field, ang kwan talaga rito, ang magagamit, ang talagang
ang kukuhaan natin ng energy ay nandyan na siya. As a matter of fact, many of our uh, uh, I would say inventions now, like for example na lang, ang problema natin is clean water. Ha? Yung potable water, yung may inom, na malinis. Ha? Kasi kulang na kulang ang ating tubig. Pag wala tayong ulan, wala tayong naiipon, ang tubig natin ay ah, napuputol o nawawala at nagkakaroon tayo ng rationing. Ito yung problema natin every year. So, ang tanong dyan is, meron bang ibang paraan para tayo magkaroon ng talagang continuous supply of water? At yan ang isang solusyon, yung electromagnetic power na yan. Pag nagamit ng tama, ah, alright, maraming pingol po. Sabi, artist, writer, and showbiz from Pampanga po ang mga pingol who are closely related to us. Okay. Anyway, alam ko, magkakamag-anak lahat kayo. Kasi konti lang naman ang may pingol na apelyido. It's not a popular name. Hindi katulad ng Cruz, Reyes, yung mga ganyan. Kaya pag mga katulad namin, Malay, alam namin, ilan lang kami, kukonti. So, alam namin, magkakamag-anak kami. Okay, anyway, sige, thank you, Minds. So, going back to that electromagnetic, ang power niyan, pag na nagawa na yung mga machines using electromagnetic power, makukuha na natin ang mga tubig galing sa oceans. Hindi ba, ang dami-dami natin tubig, we're surrounded by uh, big oceans na talagang, sabi nga natin, ang dami natin tubig na nakapaligid sa atin, pero bakit hindi natin mainom? Kasi salty. So ito ngayon, pag naayos na yung mga machines na yan, yung electromagnetic power na yan ay gagana yan na kung saan pag dumaan yung mga tubig dun sa mga, kumbaga kung tubo yan, kung tubo yung dadaanan na yan na surrounded by this electromagnetic power, nasa sala, na-attract ng magnet yung salt. Kasi, remember, salt, tinatanggal natin. Kailangan matanggal yun. And may pagka-magnet, may ano yan, may pagka-magnet yan, salt na yan. So, makukuha yan ng magnet na electromagnetic power na yan. Ang matitira, yung plain water. So, ganyan na solution talaga. And saan nanggaling ang idea na yan? Sabi ko nga, I had been reading a lot of books about the future. Pinost ko kanina sa Facebook yan. I read during the early 70s, late 70s and early 80s, I read books extensively about the future, about what's going to happen in the future, like books on, like, by Alvin Toffler, yung Future Shock, and si kay John Nasbit, how do you pronounce his name? Nasbit, yung 10 megatrends, o yung megatrends, yung 10 directions in the future. So, pinag-aralan ko lahat yan. And yung Popcorn Report, yung by Faith Popcorn, na kung saan, lahat yan, pinag-aralan ko. That's why ako talaga, nahilig ako sa yung alamin ko ano yung mga nangyayari, yung mga trends, kung saan papunta talaga ang technology, kung saan papunta ang culture, yung pagtakbo ng kaisipan natin, yung human behavior. So with that, pinag-aaralan ko yan noon. That's why I was really good in forecasting what would be the next trend. That's why nagagamit ko yan dati sa aking trabaho sa recording business, no? Kasi kailangan ko malaman kung ano susunod na trend, anong susunod na hit, ano susunod na fashion, o anong magiging popular. So yan, napipredict ko dahil marunong akong kumilatis.
Pag ito, basing it on this, atin na yan, pag dumating sa panahon na ito na mangyayari. So, ano po project ko? Anyway, so, binasa ko lahat yan, pinag-aralan ko lahat yan. And I had developed that mind of being a futurist, but I'm not really into it because I don't want to really now become, ano naman, yung sabihin ko na yun lang ang trabaho ko. Kasi it entails a lot of research. So I let other people do it. I mean, sila na lang yan. Pag meron silang mga findings, I actually just study them. So I read in 21 Lessons in the 21st Century, yung Homo Deus and Sapien. And lately, well, not only lately, but also in the early 70s na rin, I was reading a lot of materials, books from spirit guides, from channelers. Maniwala man kayo o hindi, I was getting the best information about what's going on in our world and what's going to happen from these channelers, from these extraterrestrials. And I had not been uh, wrong with it. Pag sila, yung mga authors nga, they were only able to predict what would be the trend in technology and con. And nobody was able to predict about this pandemic times. They were trying to say that the world will have uh, uh, will come to a real parang ganun nga itong big uh, problem like this magkakaroon ng World War III. Yun ang mga pinipredict na magkakaroon ng World War III, climate change, na talagang kung saan ay magiging grabe, or ano pa ba? Basta nuclear war or Third World War. Yun. Whatever. Ah, yun ang climate change. Yun ang mga pinipredict nila. Nobody was able to predict na isang virus ang magpapatigil ng lahat except etong mga extraterrestrials. Alright. Now, the thing here is, naniniwala ba ako talaga sa mga ganon? Alam nyo, wala na akong makuhaan na information from the best authors, from the best scientists, from the best of to what was going on. Kasi noon pa, bago pa nangyari itong pandemic, alam ko na may mangyayari ng ibang klase. And I know it will stop. I mean, our world will stop. I know it will not end, but definitely everything that we're doing will just stop. Alam ko na yan. Basing it from the yung mga spirit guides na nababasa ko, and I would actually um, uh, watch in YouTube. No? But the thing here is, I would compare yung mga sinusulat nila, yung mga sinasabi nila, with our own researchers, with our own futurists, and ano. And somehow, kahit pa paano, nagkakatugma naman lahat. Ang problema lang, may limitasyon itong mga taong nag-forecast ng future. Whereas yung mga channels, they were the ones who were able to say, this pandemic thing will happen on 2020. And they said it. One was able to say it in 2018. The other one was able to say it on December 2019. Paano ko nalaman yan? Ako kasi mahilig ako mag-research on ano rin astrology. I would actually look at the Chinese astrology, ano yung mga predictions nila. Year of the Rat, ito eh. So, tinignan ko lahat ng mga predictions sa mga nagpo-feng shui sa China, no? Na nilabas nila sa YouTube, sa internet. So, binasa ko lahat yan. Nobody was able to predict itong pandemic. Ang sinasabi na, maganda ang takbo ng 2020. Ganyan. But only itong mga channelers ang nagsabi na merong mangyayari. It will just be something like talagang crazy. And they did not exactly say what it was all about. But they just, like ito si Bashar,
He just said, it's going to be nuts. It's crazy. I mean, talagang you cannot really uh, spell it in terms of what is going to happen. So parang ganun, nangamba ako. Sabi ko, ano to? Ano sinasabi nito? And true enough, yun nga, sinabi niya it will start on February. And it started nga on February. So ngayon, ang talong ko, sino ngayon paniniwala ako ngayon sa mga kwan ko? So ngayon, I'm giving that kind of ano talaga importance to this extraterrestrials and channelers who are able to now say what is really going on. And what they are predicting really is something na maganda, huh? For our world to make happen. And well, the only condition here only is this: we have to be able to now first look inside us. Tayo ang solusyon dito. We cannot, we will not expect it that it will happen outside. We are going to make it happen. We ourselves. Kaya lang, how will we make it happen? We have to change. Magbabago tayo. Kaya nga ako sa Kamalayan, ito palagi sinasabi ko, let us now look at ourselves. Let us now change whatever we have to change. Let us look at the kind of world we would want to have, the kind of things that we want to do, because we cannot do anymore the things that we used to do. We were so unhappy doing them. We did many of them, yung mga trabaho na yun, dahil gusto lang natin kumita ng pera. Pero we did not really actually try to do them because we love doing it or we enjoy doing it. It was so tiring. Uh, we struggled, we suffered because of that kasi hindi natin talaga gusto yung ginagawa natin. Kaya tinitiis lang natin dahil nga may pera at the expense of our health, our family, our relationships. And so, pinagpalit natin sa pera. So, ang tanong dyan is, we can, are we going to continue that or we are going to change that? That's why ngayon, kailangan kilalanin na natin ang sarili natin. We have to know who we are because we have to base everything now from who we are. The work we will be doing, the kind of things that we would now be able to want to enjoy in life, kailangan alam na natin. Hindi na pwedeng sasabihin mo, ay, all yan, sa pagtanda ko na lang, doon ko na lang gagawin yan, o doon ko na lang enjoy yan. Ngayon pa lang, enjoy mo na lahat yan, pero kailangan masaya lang tayo. We have to be happy now. We cannot be happy later on. And this is what I am trying to tell people. That's why I'm always going out live on Facebook because ito yung mga kailangan kong explain sa inyo lahat. Hindi ito madali, pero I just need. Sabi nga nung mga ET. Kasi talaga may ET naman talaga. Hindi tayo pwedeng maniwala na wala tayong kasabay na mga other beings from other planets. Meron yan. Ang yabang naman. As a matter of fact, tayo nga ang pinakabata among all those beings or among all those who are living in other parts of the galaxy. Tayo ang pinakabata o pinaka-baby. Ha? Tayo ang pinaka marami pang ginagawang mali. Sila na perfect na nila yung buhay nila. That's why they're concerned about us. They're teaching us as to what to do because the universal laws, remember, we are governed by universal laws. We're not really governed by commandments. We are all under one God. Ito maganda. We speak the same, we actually deal with the same God. They speak of God as the way we would actually talk about our God. And when we hear it from them, parang bang, paano yun? Parang iba kayong planeta pero ang parang lumalabas sa God nyo, pareho ng God namin. And why not? We actually have only one God because God created the entire universe, all the galaxies, all the planets, all the stars that you see there. It was made by God. So we just have one God. So they know.
Kaya alam nila na we are governed by universal laws and principles. Universal because when we say universal, pwede sa kanila, pwede sa atin. And this is what we are now trying to learn. Ha? Ang naituro kasi sa atin, Ten Commandments. Wala namang masama doon. Kaya lang, these are not universal laws and principles. We have to learn the universal laws and principles. That's why, ito yung tinuturo ko. I teach universal laws and principles. All right. So, okay. Meron ba akong mabasahin from minds here? What about the energies we do not see in electromagnetic scope? They say 96% we do not see. So if our success is in the 96%, we have to take our kids from school. Ano? Ano? If our success is in the 96%, we have to take our kids from school. Ano yung sabihin nun? Actually, all right. Sa totoo lang, yan ako, nagulo. Sa totoo lang, uh, we don't see energy. We feel it, but we don't see it. I mean, it's invisible. Ha? Like the wind, nararamdaman natin ng hangin, pero hindi natin nakikita. Ha? So, we are able now to really see this thing work in us. Everything is energy. Everything is spirit. So, yan ang kailangan natin na intindihan ngayon. So, universal laws, we have to understand them because those are the things that are in place everywhere, whatever galaxy, whatever planet you will be living in. The universal laws. Kaya nga universal universe. Yun pareho. Alright. Commandments. Dito ka sa commandment natin Mapunta ka lang sa ibang probinsya, hindi na sinusunod. Iba na nila. Iba na raw ang kanilang paniniwala tungkol sa mga bagay-bagay na different religions, they interpret the Ten Commandments differently. Ah, wala tayong like, okay, di ba? Sa Christianity na lang, ang daming Christian religions. But the way they interpret the commandments, magkakaiba rin. Sa iba, pwede mag-asawa ng marami. Sa iba, hindi pwede. Sa iba, pwedeng whatever. I mean, we're not going to discuss that now. Anyway, so going back. The future is bright. The future is really maganda. Alam na namin yan. We just have to now be able to create it first inside us. Kailangan makita na natin yan sa buhay natin mismo muna. Alright? Because basically, everything will just come out from outside, from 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 within us without. Sabi nga. Okay, let's go back to our kwan. Baka may questions yung iba. Wala pa rin. Anyway, so dumami na ang mga nanonood sa atin. Oh, Dale Custodio, hello. Danny Olesco. Chica Enriquez, hello. Ayan, Christian Ibanez, hello, Christian. Prince Lloyd. Ang ganda lang ang pangalan. Prince Lloyd. Lengua. Dahili. Alright. Okay. Tingnan natin sa iba. Tingnan natin ko sa ating Kamalayan may nanonood doon sa ating kondito. Alright. Oh, meron din si Albert Padlan. Hello, Albert Padlan is watching right now. And Van Amor Olorok. Sila yung nanonood sa atin sa Kamalayan Feel Good with Tato. Anyway, so, okay. Alright, nadagdagan pa lang isa. Alright, si Conix MJBD nanonood din. Alright, hello Conix. And I'm sure meron dito mga iba pa. Okay, anyway, so, yan. So, continue. Ano itong future natin? Ano ang talagang nangyayari ngayon? Bakit tayo nandito ngayon? Ano ang kailangan natin? Sabi nga, may kinalaman. I don't know ako ano yung gusto mong question about that. Do we have to take our kids from school? Well, if you believe in the old kind of, I would say, style or old school,
Eh, sige. Pero ngayon, I am not actually discouraging everyone to take their children out from school. But sa akin, mas marami ng matututunan ng mga bata ngayon sa internet, ha? Sa YouTube, sa Google. Andiyan na lahat ang kailangan yung malaman. Sa eskwelahan, basically, you will just, ano eh, ano tawag dito? You will just experience many things that will more of even try to dissuade you from learning uh, other subjects. All right, good evening, Conix. Ayan. All right. Sabi nga, ano ba ang kailangan natin matutunan dito sa future? Sabi ni Alvin Toffler, it's our literacy. Kasi ang importante lang naman talaga matutunan sa eskwelahan is how to learn how to read and write and count. And beyond that, you can learn from other things, from internet or whatever. I believe in that. Ang greatest learning ngayon, importante ngayon, ha, hindi na you are illiterate if you are not able to learn how to learn. Ano ibig sabihin ng how to learning how to learn? Marami sa atin, akala natin we're learning. We actually don't learn the way we should learn. Ah, watching from Lipa City, si Conix. Okay, hello from Lipa. Ay. Ito, kaibigan ito ng mga kaibigan natin na banda riyan. Yung Splendio Tritus. Interview natin sila last Sunday. Tama. Si Mines talked about self-mastery kanina. In self-mastery, I used to teach how to learn. There's 7 kinds of learning. Ha? 7 kinds of learning. Hindi tinuturo ito sa eskwelahan except yung during that time na tinuro namin ito sa assumption. Pero ilan lang kami nagturo nito, ilan lang kami teachers na nagturo nito. Yung self-mastery. And learning how to think, learning how to do, learning how to feel, learning how to intuit, learning how to be, learning how to lead, learning how to whatever, kung ano na pa yun. Basta yun na, sabi ko sa iyo, learning how to lead, how to become, learning how to be, how to intuit, use your intuition, learning how to feel, using your emotions. Kasi saan importante itong feel, intuition? Kasi right now, lahat yan, ano na eh. Okay, you get the facts. The facts are plentiful. Napakadami ng facts na makikita mo, mababasa mo sa internet, sa YouTube, sa Google. Andiyan lahat, ang dami-dami mong pwede matutunan. Ang dami mabasa. Among all of them, ang tanong dyan is, yun nga, malilito ka eh. Paano mo malalaman kung ano yung tama, ano yung totoo? Doon mo gagamitin ngayon yung intuition mo, yung gut feel mo. Diyan mo ngayon gagamitin yung emotion mo to really now find out among those things that you are now seeing or you're learning, feel mo ba yan o hindi mo feel? Ano nararamdaman mo every time you are exposed to something new na ganito ang tinuturo? Masaya ka ba? Maganda ba yung pakiramdam mo? Kung hindi, bakit gugustuhin mo? Sabagay, magkakaiba tayo. Hindi lahat ng tao pare-pareho ang pakiramdam. That's why we have to really be more attuned first to our own selves. Huwag na natin muna isipin yung mga ibang tao. Sa atin, ito ang gusto natin dahil ito tayo. Huwag na natin i-compare yung sarili natin sa iba. Kung sa kanila yung paraan, kanya-kanya tayong pakiramdam. So, ano yung sa'yo? Yun lang ang maging mo. So, do everything according to who you are. Huwag mong i-compare kung ano yung nakikita mo, ano yung nararamdaman mo sa nararamdaman ng ibang tao, sa sinasabi ng ibang tao. Huwag na natin pasinin yan. We are really more concerned about
ourselves. So, dyan natin binabase ngayon ang ating magiging future, kung sino tayo ngayon. Because we really now have to learn by ourselves. We have to now create that kind of, I would say, initiative na hindi ka na pwedeng sasabihin mo, graduate lang ako eh, I will not study anymore. That's old school or old energy. The new energy now is we are now always going to learn something new every day. We have to learn new things because we are now going to live in a new world. Bago na ang mundo natin. Hindi na pareho ng dating mundo. So we are now going to really now create a new way of living. And so this is now the time to be able to really learn a lot of new things. Now, the thing here is, ano ang mga bagay na kailangan natin bigyan ng pansin ngayon? Alright, ito nga. We have now to learn how to learn. We have to learn also how to unlearn. We have to unlearn a lot of things. Ito ang kailangan ngayon, importante. Marami tayong pinag-aralan o marami tayong natutunan na mali. Sa totoo lang, marami sa atin na paniniwala. Puro kasinungalingan ang pinaniwalaan natin. Even our history, mga pinag-aralan natin sa history, kadalasan dyan, invento lang ng tao yung mga sa history books according to what they wanted to say na wala namang basehan talaga kung ano talaga yung totoo. Yun lang ang perception nila of what happened in the past. Yun ang pinaniwalaan natin. So, kumbaga lahat yan, mga tawag natin dyan, myths. So, ang tanong dyan is, kung naniniwala pa kayo dyan, well, if it's working, why not? But if it's not working, why should we still believe them? So, palitan na natin. Ay, marami dyan sa kultura natin. Our beliefs as a people, our beliefs as even in our religious groups, marami tayong paniniwala dyan na hindi naman to talaga totoo. Gawa-gawa lamang para lang takutin tayo. So, kailangan malaman natin ang mga totoo sa hindi. So, ayan ang mga pag-aaralan natin. So, now we are now going to learn how to unlearn, and learn how to relearn. We will have to relearn some things that we had forgotten. So, yung mga importante na kailangan natin matutunan ulit, well, kung kailangan matutunan ngayon, we have now to learn them. Ay nako, ang dami natin mga kailangan pa natin pag-usapan pero kulang na tayo sa oras. But we will continue this because this is not going to end. We're talking about the future now. And marami tayong kailangan na going to end. We're talking about the future now. And marami tayong kailangan na pag-aralan. At hindi lang pag-aralan, but tanggalin sa ating mga kaalaman. Mamaya, sa susunod, ikikwento ko sa inyo ang mga bagay-bagay na kailangan natin baguhin sa buhay natin. No? So with that, I'd like to say thank you to everyone who had watched us for today. And talaga naman, napakaganda nitong ating pinag-uusapan ngayon. Kaya sana ay manatili kayo palaging nakasubaybay dito sa ating klase, ang ating Kamalayan Learning Alternative Success System. And thank you very much. Maraming salamat sa inyong panunood ngayong araw na ito. At magandang kamalayan sa inyong lahat.